ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Z's Secret Files. Si Z na merong asawa, may naging first asawa, may naging second asawa / partner, nagkaroon ng anak sa first asawa, nagkaroon din ng anak sa second partner, at ngayon nga po ay in love siya sa kaniyang best friend / kumare, meaning ninang ng una niyang anak / malayong pinsan. In love siya kay Bash. Si Bash na hindi siya iniwan sa hirap at ginhawa. Si Bash na nandyan lang palagi. Nagkaroon man siya ng boyfriend in the past, nakilala niya si Bash through that ex-boyfriend of hers, pero nanatili silang solid ni Bash. Kung tutuusin, nung una pa lang, nung high school sila daw, dapat ma-materialize ng kanilang, alam mo yung pagtingin sa isa't isa. Kaya lang, nalaman nila na malayo nga sila magpinsan, 4th degree cousins. Tapos, syempre, pare silang babae. So, ano nga bang dapat gawin ng ating secret file sender? Ngayong natagpuan ng ating secret file sender na hulog na ang kanyang loob kay Bash. Confirmed na mahal niya ito ng higit pa sa isang kaibigan. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Angel Alan Avanzado. Hi DJ Rocky, good afternoon at sa lahat ng mga nakikinig. Para sa SF natin, sa dami ng hirap at sakit na pinagdaanan mo, siguro it's time na isipin mo naman ang sarili mong kaligayahan. Kung yung taong palaging nasa tabi mo at hindi ka iniwan, ipinaglaban ka, dapat dyan ka na. At sana humingi ka rin ng tulong na galing sa Panginoon, i-guide ka niya sa lahat. Baka nakakalimot lang. Yun lamang po, salamat at shoutout po dahil birthday ng mamang ko ngayon. Shoutout! Happy birthday to you, mamang! Ni Angel Alan Avanzado. Happy birthday, Hansen. Ayun. So, pinaglaban ka ng taong hindi bumitaw sa iyo kahit ano pang mangyari sa buhay mo. It's time para isipin mo naman yung sarili mong kaligayahan. It's time para ipaglaban kung ano talaga yung isinisigaw ng puso mo. Ito naman po ang sabi ni Cesar Ramos Bantug. Good afternoon, DJ Rocky. Good afternoon. Ang masasabi ko lang po kay Ate Sender po na ate, nalulungkot ako sa mga pinagdaanan mo sa hirap ng buhay at sa mga pagsubok ay binigay sa iyo. Pero magpasalamat ka pa rin po ate kasi sa lahat ng pinagdaanan mo may isang tao na andyan palagi sa iyo at hindi ka iniwan at tunay na nagmamahal sa iyo. Huwag mo lang isipin kung ano sasabihin ng iba. Tuloy mo lang yan kung saan ka masaya at saan yung sumusuporta na tao sa iyo. At saka DJ Rocky, pa-shoutout nga po pala si Kuya Randy na dito kayo sa Quezon City, nagpaikot-ikot, nagtatrabaho. At sa pinsan ko, sa Tilinlin, tsaka sa pamangkin ko si Brain, tsaka si Bradley, at saka kapatid ko si Mark Rafael po. At saka pa-shoutout rin po, happy birthday kay Renel Paloma Buknoy na nag-celebrate ngayon sa birthday nila habang nagiinom ng tuba kasama mga tropa. Salamat po DJ Rocky. Ang aga ng pag-iinom ng tuba, ah. Ang sarap sa pakiramdam na merong taong hindi ka iniiwan. Na parang ang dami ng taong dumaan sa buhay mo, pero itong taong to, never kang pinabayaan, never kang iniwan, lagi ka lang sinasamahan. Sa hirap at ginhawa.
Pag merong kang ganong taong natagpuan, huwag mo na siyang pakawalan. Dahil hindi lahat ng tao kayang gawin yung bagay na yun. Yung ibang tao, yung pagmamahal, parang may hangganan. Kaya maswerte ka pag may taong ganyan yung inaalay na pagmamahal. Eto naman ang sabi ni BJ Umampas. Z, maging totoo ka na sa sarili mo. Kahit nag-aaway kayo ng current partner mo, hindi yun dahilan para mag-cheat ka at maghanap ka ng kalinga sa iba. Nagtataka lang ako kasi lagi nandun yung malayong pinsan, kahit na may kinakasama na siya. Baka naman pinagtalunan na yan ng previous partner. Hindi lang naisama sa kwento. Dapat nga medyo naglaylo na yung pinsan eh. Kasi mukhang may previous relationship din siya nun. Pero she chose to stay connected doon sa kanyang pinsan. Hindi ko alam kung ano ba talaga nangyari, pero kulang ng impormasyon. Kung hindi mo na mahal at hindi mo na nakikitang sarili mo sa current partner mo, you must let go of your partner. Para maging masaya ka na sa nararamdaman mo. Total, malayo naman na siguro yung relasyon ng mag-fourth cousins. Yun lamang po, DJ Rocky. Shoutout dito sa mga naka-duty sa Antipolo. Stay strong sa programa mo, DJ Rocky. BJ Umampas. Thank you so much, BJ. Magandang perspektibong nabanggit ni BJ. Baka hindi lang nasama sa kwento niya na kaya sila naghiwalay nung una niyang asawa o kinakasama. Dahil lagi nandyan yung pinsan. Yung malayong pinsan na si Bash. Yung best friend / kumare. Baka wala ng boundaries. Baka napagtalunan din yan. Baka ganun din yung napagtalunan dito sa pangalawang kinakasama. Pero ang nabanggit na sa kwento ay hindi sila magkasundo nung biyanan. Pero di ba dapat kapag nasa isang relasyon ka, tapat at totoo ka? Na kahit ano pa ang ginagawa ng partner mo sa iyo, as long as hindi kayo nagsasabi na maghiwalay na tayo at hindi pa natutuldukan ng lahat sa inyo, hanggat walang maayos na usapan, natapos na ang inyo at pwede na kayong lumandi, humarot sa ibang tao, then it is still cheating. Cheating pa rin yun. Thank you so much, BJ Umampas. Ito naman sabi ni Bernard Laurejas, bottom line, a strong foundation sa isang relationship. Sa hirap at ginhawa, lungkot at ligaya, karamay mo ang tunay na magmamahal. Yan ang taong para sa'yo. Congratulations, by the way, sa Grand Champion of Barangay Guadalupe, Banawan Cultural Group sa Sinulog Festival. Maraming salamat from Bernard Laurejas. Eto pa sabi ni Darwin Russell, mahirap talaga sa isang bata na lumaki sa hindi magandang kapaligiran. Lalo na sa'yo, Z, pamilyang nag-aaway, mapang-abusong tao, mapanakit na partner. Good thing nandyan si Bash na laging nandyan para sa'yo. Sa lahat ng mga babae dyan, learn to protect yourselves. May RA 9262 na pumoprotekta sa mga babaeng inaabuso. Di ba meron yung VAUSI? Violence Against Women and Children. Punta lamang po kayo sa pinakamalapit na women's desk. Ito naman sabi ni Ernesto Nogueboy Acha Jr., ang mapapayo ko lang kay Sender, dapat wag na lang muna siya ulit mag-asawa. Tutok na lang siya sa pagpapalaki ng anak niya. Maghanap ng trabaho para may future ang mga Junakis. Yun lamang po, DJ Rocky. Miss you so much. Ito pa sabi ni Myra Dar, ang complicated naman po ng secret file natin. Pero ang masasabi ko lang, unahin niya na lang asikasuhin ang mga anak niya at wag pabayaan. Kesa yung pagmamahal niya sa kumare / best friend / malayong pinsan niya. Hindi mapipigilan kahit alam nating mali yung pagmamahal na yun. Kalaban talaga, talo ka.
Basta wag mo lang pabayaan ang pag-aalaga mo sa anak mo o sa mga anak mo. At sana lumaki silang mga mabubuting tao. Yun lamang po, DJ Rocky. Thank you and God bless. Ito pa sabi ni Mayumi. Gusto kong sabihin na sana yung old wound and trauma mo sa kamag-anak mo na nang abuso sa'yo ay sana naturuan mo na yung sarili mong mag-heal at magpatawad. Kasi babalik sa memorya mo yung karanasan na yun at nag-aantay lang ng trigger o sana ngayon alam mo na kung paano mag-react at i-handle ang ganong sitwasyon kung sakaling bumalik sa memory mo. Second na lang sa story, winish ko na sana hanggang mag-best friend na lang kayo ni Kumare BF. Kasi maganda yung support system na ibinibigay niya sa iyo. Walang bahid, dungis na samahan, kaya lang may nangyari. Third, kung saan ang tama, dun sana tayo. May time pa para magnilay-nilay at piliin natin ang tama at walang komplikasyon na resulta sa inaharap. Yun lamang po, DJ Rocky. God bless kay Secret File Sender. Hi kay Charles Sancho na nagsasabi, hindi pa rin nagsisink in sa akin yung storya. Hay, pagmamahalan na merong komplikasyon, kaparehang kasarian, at masyadong miserable. Gumising para makabangon. Charot with a rot from Charles Sancho. Hello din po kay Jobert Virtuzado or Virtudazo. Sa Bulacan, Overdrive Grab drivers, lalo na kay Daddy George Gabatino at Richard Marbida. Ang dami nakikinig po sa atin ngayon. Ang dami nagko-comment sa ating secret file. Siguro dahil masyadong komplikado yung sitwasyon ng ating secret file sender at masyadong maraming gusto lang mag-comment. Alam mo yun, marites lang yung peg. Tsaka hinihingi yung opinion natin about this matter eh. So bakit hindi tayo magbigay ng opinion talaga natin? Bakit hindi tayo magbigay ng advice? I may not be the best person to give an advice para sa ating secret file sender. Pero I'm the best. Pretty face, DJ. Wow! Hanggang ganda lang, wala palang sense yarn. Hindi, charot lang. Darot. Ako, siguro, ang pinangawakan ko lang dito is that pinagkakatiwalaan ako ng mga taong to para i-ere yung mga kanya-kanya nilang pinagdaraanan sa buhay. At napakahirap mag-open up ha, lalong-lalo na sa taong hindi mo naman kilala ng personal. Pero eto ka, naglakas ka ng loob para ibigay sa akin yung storya mo, para ibahagi siya sa akin na baka sakali lang na meron akong maitulong sa iyo. At meron kaming maitulong, may ambag sa desisyon na gagawin mo. Napakahalaga ng mga desisyon na gagawin mo sa mga susunod na araw ng buhay mo. Actually, sa kasalukuyan pa nga lang eh. Hanggang sa mga susunod pang araw, napakahalaga niyan. Alam mo kung bakit? Lahat ng desisyon natin makakaapekto sa kinabukasan natin. Tandaan mo, yung mga dati mong ginawang desisyon, may epekto yan ngayon. At yun ang hinaharap mo. Yung mga bagay, yung mga sitwasyon na pinagdesisyonan natin sa nakaraan natin. 'Di ba? Hinaharap natin ngayon yung consequences nun o yung naging bunga noon. For example, hindi ako nag-aral dati. Masyado. Do you think I will land a good job? Or do you think ganito ako mag-isip? May aambag ako? Meron ako masasabi sa mga bawat topic na ibinabato sa akin? Knowledge is power. You don't get it from elsewhere na walang katuturan. So kung maaga ko lumandi dati, malamang 12 na yung anak ko ngayon. Kung mukhang pera lang ako, nung nagsisimula pa lang ako sa radyo, malamang ang dami ko ng milyon. Ngayon. Pero yung mga choices ko sa buhay ko ay nakaangkla sa mga prinsipyong pinaniniwalaan ko sa buhay. Sa values na meron ako. And you stick with all those principles and values, and that's how you make a decision. Kasi kapag kilala mo ang sarili mo, alam mo na ito ang pinaniniwalaan mo, alam mo kung ano yung tama at mali,
Alam mo kung ano yung makapagbibigay na magandang kinabukasan para sa mga anak mo at para sa sarili mo. Hindi ka gagawa ng desisyon na alam mo na mahirap pangatawanan sa mga susunod na araw. Sabi nila wag ka daw advanced thinker, wag ka daw OA. Pero sa panahon ngayon, sa hirap po ng buhay ngayon, sa hirap kumita ng pera ngayon, parang kailangan maging OA ka na eh. Kailangan mag-advanced thinker ka na eh. Or maging advanced thinker ka na. Kasi pag hindi mo ginawa yun, saan ka pupulutin? Saan? Babalik ka sa mga taong naging sandigan mo na akala mo, ano mo yun? Or sa kung sino-sinong tao. May mga nangyari sa buhay mo, Z, na hindi mo naging kontrolado sa iyong nakaraan. Katulad na lang ng pang-aabuso ng mga ibang kaanak mo, mga uncle mo. Nandyan yung lumaki ka sa magulong pamilya. Yan yung mga bagay na hindi mo na kontrolado eh. Na kahit ano pa yung hiling mo kay Lord na bigyan nyo naman po ako ng mga maayos sa magulang. Sana magkabalikan po sila. Sana maging maayos sila. Sana masaya kami lahat. Pero hindi eh. Life is not all about butterflies and flowers and chocolates. Hindi po siya ganun eh. So you have to go through it. Pero syempre, merong pangungulila. Meron at merong sense na may kulang sa aruga, sa atensyon, sa pagmamahal. Kasi nga, lumaki ka sa isang tahanan na may kulang na magulo. At yan, hindi mo man aminin, may epekto yan sa kung sino ka ngayon. Hindi naman sa sinasabi ko na yung nararamdaman mo sa pinsan mo, sa malayo mong pinsan na si Bash or dito sa kumare mo hindi yan pagmamali. Hindi naman sa ganun o baka lang nakahanap ka lang na taong mag-aaruga talaga sa'yo. Hindi ko sinasabing ganun But you may wanna consider that. Or, baka legit naman na talagang maganda yung samahan ninyo, pero bakit ka nagpakasal? O nag-asawa? Hindi lang isang beses, kundi dalawa pa! At ngayon nga, na-confirm mo na, mahal mo talaga itong si Bash, may nangyari pa sa inyo, tinatanong mo kung anong gagawin mo ngayon, meron kang asawa. Meron kang kinakasama ngayon, hindi kayo magkasundo nung nanay nung kinakasama mo ngayon, kaya magkahiwalay kayo ng bahay. Tapos, hindi na kayo talaga in good terms nung kinakasama mo. Nag-usap na lang kayo para sa bata. So, nakikita mo kung saan patungo yung sinulat mo sa akin. Gusto mo na talagang makipaghiwalay. Gusto mo na maging opisyal kayo ni Bash. Kaya lang, ang daming komplikasyon. Pinsan mo siya, kumare mo siya, best friend mo siya, parehas kayong babae, at sa maraming mata ng ibang tao dyan, mali yun. So, anong gagawin mo? Alam mo, itulog mo na yan. Charot! Sana kung po pwede lang ganun, no? Balik ka ngayon sa mga gusto mong mangyari sa kinabukasan mo at ng mga anak mo. Ano ba ang gusto mong mangyari sa buhay mo? Ano ba ang gusto mong mangyari sa buhay ng mga anak mo? Magkaiba yan ng tatay. Pero hindi porke magkaiba ng tatay yan, magulo na yung pamilya na kalalakihan nila. Iparamdam mo pa rin sa kanila na walang kulang sa kanila.
Na kung po pwede, yung pagmamahal, aruga, kalinga, na na-miss out mo nung bata ka pa, ibigay mo yan. Naniniwala po ako na ang mga batang lumaki sa broken family o kaya toxic household, dalawa lang yan eh. It's either tutularan nila yung nangyari sa kanila, madadala nila sa future families nila, or matututo sila dun. And they will make sure that it will never happen in their family life. May ganun. So sana yung pangalawa yung piliin mo, na hindi mangyari yan sa buhay ng mga anak mo. Na sana hindi mo yan maipasa sa kanila. Kung meron ka mang ipapasa sa kanila, kaligayahan, pagmamahal, aruga, atensyon, pakikinig. At sana maging masaya ka. Tuluyan kang magiging masaya at magiging payapa sa pagpili mo ng tama. Sa pagpili ng tama. Walang nasasagasa ang ibang tao. Totoo. Tapat. At nagmamahal lang. At para naman sa sinasabi mong mahal mo na si Bash, well, nandyan na yan. Mahal ka rin talaga niyan. Pero pakaisipan mong maigi. Gusto mo na ba talaga na kayo na magsama? Goods ba kayo? Wala ba kayo na masasagasang ibang tao? Kung palagay mo, edi i-go mo na yan. At habang pinatatagal mo pa yung dilema mo na yan, mas lalo kang magsasuffer. So huwag mo nang patagalin pa. Pero yung sa process ng pag-iisip, kung dapat ba o hindi, ganyan, tagalan ha. Hindi yan basta-basta. Pero tandaan mo kabisyo na habang merong isang tao na nandyan lang sa gilid-gilid, nag-aantay ng iyong reply, o kaya naman nag-aantay na makipag-iwalay ka, ang dami na rin tumatakbo sa isipan yan. Mas maganda pa rin yung clean slate. Yan, clean slate. Alright? Sa mga kabisyo natin, share your thoughts, comments, suggestions. This is Z Secret Files. That's Sasakyan Secret